Ayan. Hello. Hi, Doc. Hello. Good Hihinaan ko yung afternoon. hihinaan ko lang yung aking ibang gadget. Ayan. Hello, hello mga kapatid. This is Yang Kalimlim and Doc Leo is here with us again. Very, magiging fruitful itong araw natin because Yes. ang topic natin ngayon is all about, ano yun, Doc? Employees compensation program. What illnesses are compensable? What illnesses are not compensable naman, no? Opo. Kasi marami pa rin pong nalilito, Doc, ano? Kahit na Yes, tama. kahit na pangatlo na to na video for this year, or all in all, this is our 8th video since lockdown. Pero marami pa rin pong nalilito doon sa compensable na illnesses. Yes. Ayan. So, Doc, it's about illnesses naman. So, Doc, Yes, ano po ngayon? Yeah. Ma'am Mira, greetings sa lahat ng mga natin, ano? Mga taga-pasunod natin, no? Taga-pagsunod natin, no? Sa pag-intindi ng SSS and ECC compensable diseases that are work-related in particular, no? Ngayon, hindi ako nagtataka, no? Kung bakit maraming hindi nakakaintindi, no? Mahirap intindihin talaga ito unless you go into the process of filing a claim and understanding the basis of work-related and occupational illnesses. Mahirap intindihin. Kung binabasa lang sa libro, ay talagang mahirap intindihin, no? Kasi ito nga, it's actually taught in a master's program, no? Sa UP, meron tayong Masters in Occupational Health at sa Singapore, sa Australia, sa US, Japan, no? Pero kung mga English-speaking countries, of course, US, UK, Australia, New Zealand, and Singapore, no? Kasi ang Japan, ang medium of instruction, Japanese pa rin, no? So anyway, gusto ko lang Ma'am Yang, no? Gusto lang ipakita kung anong pinakabibya, no? Sa Employees Compensation Program. The Employees Compensation Program, ito yung primer, no? Etong primer na ito ay ginawa noong 1999 pa, no? Okay, 1999 pa, no? Oo. Ngayon, meron silang sumunod na 2000 edition. So, 2 edition lang ang lumabas ito. Ito ay nung panahon ng dating Executive Director, Attorney Chofilo Hebron. At that time, si Madam Evelyn Tablang was also with the team, no? Naiba itong primer na ito kasi it was made in a question and answer format at saka it was made in simple English na siguro elementary graduate maintindihan na ito kasi lahat naman tayo ang medium of instruction natin English kaya sinimplify, no? Kaya dito na makita. Ngayon, gusto ko lang ipakita rin na meron tayong handbook, isang reference nito. Etong handbook on employees compensation and state insurance fund, no? Ito ay 2012 edition naman na, no? So 2012 edition. So meron ding isang employees compensation and state insurance fund, no? Under Presidential Decree 626 as amended. So ito yung mga ang sinasabi ko pinaka-bibya, no? Dito natin etong basis natin, no, ng ating basis natin
ng rules and regulations sa pag-claim ng work-related illness this time, no? Ihiwalay mo natin yung mga work-related and occupational illnesses sa ngayon, no? Sa susunod, pag-usapan din natin yung mga work-related and occupational accidents naman, no? Opo. So ngayon para po, sa ngayon, yes, no? Okay. Doc, eto may tanong. Pero siguro ipaliwanag niyo po muna or gusto niyo po bang i-flash ko na po yung tanong nila? Shout out kay Sir Jerry Liano who is present or watching right now. Tsaka ito po ang tanong niya, Doc. So mababasa niyo rin po yan sa screen. Kay Sir Alvin Fuerte. Tanong lang, ma'am, sir, but yung sickness ko, 92 days binigay ng doktor, tapos binawasan ng SSS, naging 30 days lang, konti lang na claim ko. Ba't ganon, ma'am, sir? Ayan, Doc. Okay, no? Yung mga ang sickness, ano, kay Jerry, ano? Yung mga sickness, ini-evaluate, number one, kung anong nature ng illness, no? Kasi dito pa lang, pinating kung anong nature ng illness at anong severity ng illness. No? Ngayon, kung ang opinion ng doktor ay 90 days, no? Kung ang opinion ng doktor mo, it would take 3 months to recover at isasubmit ito sa SSS. Ngayon, meron ding prerogative yung SSS physician, no? Kung ilan ang ibibigay, no? Halimbawa, sa opinion niya, based on the documents and based on his or her evaluation sa pag-submit, usually kasama ang claimant, no? Pagpunta doon, ini-evaluate ka ng directly by the SSS physician, no? At gagawa siya ng sariling opinion as to how many days ang ibibigay na compensation, no? Ngayon, halimbawa, binigay ng attending physician mo ay 90 days ang binigay sa sickness benefit form, no, ng SSS, no. Pwede naman niyang gawing 90 days din, no. Pwedeng aproban yung 90 days na kompleto, no. Pwede naman niyang gawing 30 days muna, no, for further evaluation, no. Ngayon, halimbawa, inaproban ng 30 days out of 90 days. Magpasalamat na tayo, no? Kasi malaking bagay na na-aproban ang 30 days. Ano ang significance niyan, no? Pag inaproban yung 30 days, it already shows sa records or sa system ng SSS na there is such thing as an illness, no? So, in-acknowledge na may sakit na nangyari and the SSS physician approved 30 days. No? Okay. Siyempre, you were not happy kasi out of 90 days, 30 days lang maaprobahan. No? Anong recourse mo naman as a claimant? And in accordance with the opinion of your attending physician, kung 30 days lang ang inaprobahan, no? You enjoy the 30 days. Ngayon, before the 30 days ends, pwede nang mag-file ulit ng additional, no? Kung gusto mo, pwede ka nang mag-claim ng additional 60 days para maging 90 days. Or pwede ka rin mag-claim ng 30 days lang para maging 60 days. Ayan. So that after, pagka na-kompleto ng 60 days, hindi ka pa naka-recover, gusto mong tapusin yung 90 days, you can file another 30 days to complete 90 days. Ayan. So, pwede pala, no? Sir Anil. Pwede yun. So, pwedeng mag-file for additional benefits, no? Ayan. So, yun ang ginagawa namin, no? Para hindi naman, para both, parang win-win situation, no? Win-win in the sense na na-enjoy mo na yung benefits mo, na pa-approve na sa SSS, nasa system na,
nasa record mo doon na nagkaroon ka ng illness, no? Okay? So, a win-win situation din para yung opinion naman ng SSS physician ay may carry out din niya yung kanyang recommendation, no? So in that sense, both parties are happy, no? But like I was trying to explain na hindi naman absolute yung nailagay ng SSS doctor na yun, no? Kasi you also have your specialist, you also have your attending physician or your company physician na ang kanyang opinion ay nag-iba sa SSS physician, no? Ngayon, gusto ko lang ibanggit, no, na ang maximum number of claims, maximum of coverage based on the primer is 120 days. Ngayon, when do we apply for 120 days? Yung mga terminal retirement, no? Or terminally ill. Halimbawa, pagkatapos ng sick leave. Halimbawa, magre-retire na, no? Or halimbawa, yung kanyang illness is equivalent to permanent total disability, no? Pagka ganon, ang claim ko, no? At claim na namin, we try to give yung maximum 120 days na sick leave benefit. In some instances, nare-reduce. In some instances, na-approve. So may mga terminal illness na pinafile na namin yung 120 days maximum for sickness benefit, no? Sinasabi kong maximum kasi pagka after the maximum hindi gumaling, then it can now be converted into permanent partial disability or permanent total disability. So magiging disability na beyond 120 days, no? After sickness, so ulitin po natin, after sickness ng 120 days, pag hindi pa rin recover, it will become susunod na next level is disability na siya. Disability na. Okay. Thank you, Alvin, sa pagtatanong. Ituloy po natin, ano po ba yung mga qualified na sakit, Doc, di ba? No? Okay. Okay. Gusto ko rin dugtong, no? Na sa nabanggit ni Jerry na sickness benefit, no? Importante rin na ma-establish natin, no? Is the sickness work-related or occupational, or is it non-work-related or non-occupational, no? Ngayon, dito sa primer, no? Dito sa primer na nakita natin, at saka sa handbook on employees compensation and state insurance fund, no? Meron tayong listahan, nasa libro na ito, no? Okay. Meron tayong listahan ng up to 30 list of occupational diseases, no? List of occupational and compensable diseases, no? Etong itsura nun, no? There are about 30 nadadagdagan ito, na-update ito, no? Opo. Kung mababasa nyo, list of occupational and compensable diseases, no? So it's occupational and compensable, no? Dahil occupational siya, it is compensable pursuant to PD 626 as amended. So meron tayong batas talaga under the labor code, no? And under the Department of Labor ng list of occupational and compensable diseases, no? There are at least 30, no? Ngayon, ano ang mga common illnesses, no? Halimbawa lang, ang stroke, no? Ang stroke. Kasi marami tayong na-stroke na patient that resulted in sickness. So nagkaroon ng sickness because of the stroke, sickness benefit. And then meron tayong mga disability because of the stroke. At
meron din tayong death because of the stroke, no? Now, when do we know it is occupational, no? Halimbawa, no? Babasahin ko lang dito, no? Yung kasi for every list of occupational and compensable diseases, no? May mga conditions, no? Halimbawa, no, dito sa list of occupational and compensable diseases, no? A stroke is synonymous to cerebrovascular accident or CVA. Cerebrovascular accident or stroke, no? Ano yung mga conditions, no? Based on the primer, sabi niya, ano ang conditions para matawag na occupational and therefore compensable? All of the following conditions. Ibig sabihin, lahat ito, no? Number A, there must be a history which should be proved or trauma at work to the head due to unusual or extraordinary physical or mental strain or event or undue exposure to noxious gases in the industry. B, there must be a direct connection between the trauma or exertion in the course of the employment and the worker's collapse. And C, if the trauma or exertion then and there cause a brain hemorrhage, the injury may be considered as arising from work. So, yun yung tatlong condition na masasabi natin na ang TBA or stroke is compensable, no? Ngayon, eto rin, may counting refinement sa later versions, no? Dito kasi sinasabi na pagka hemorrhagic stroke, brain hemorrhage, injury may be considered as arising from work kagad, no? Pero yung mga later versions, hindi kaagad-agad na pagka cerebral hemorrhage, automatic work-related, no? In fact, sa 2012 version, imbes na tatlo lang ang conditions, A to G na siya, no? So pito na ang mga conditions, no? So anyway, para masabi lang na ang ating primer ay nag-evolve din, na-update din. Opo. Okay? So, yun ang isang example, ang stroke, no? Okay. Another common example is essential hypertension, no? Okay. Ang essential hypertension is considered occupational or work-related, no? So, hypertension. Titinan ko naman yung mga conditions, no? When is essential hypertension compensable, no? So, hypertension is classified as primary or essential and is considered compensable if it causes impairment of function of body organs like kidney, the heart, the eyes, the brain, resulting in permanent disability, provided that the following documents substantiate it. A. Chest X-ray report, ECG, blood chemistry, fundoscopy, and CT scan. No? So, ito naman yung, so nakita natin na for every work-related accident or illness, may mga requirements, may mga conditions. No? So, ito lang para ma-demonstrate lang na kung ano ang kumbaga rules and regulations, no, ng mga requirements, no. Okay, no? Opo. So Doc, there are others, no? Oo. Okay. Sige po, Doc, may tanong po dito sa atin. Basahin ko lang po, baka yes, makalimutan po eh. Ito kanina si Sir Alvin nagtanong, thank you sir, ma'am, pwede po ba magtanong ulit? Sinagot ko naman siya, makakaya namin. Si Louie po, shout out kay Louie Talabis. Ito lang po, ask ko lang Doc, ito kasing salamin eh. Ask ko lang Doc, ito, TLIF L34 and L45 na ginawa po sa akin ay kabilang po sa total disability.
Okay, no? Total disability, no? Ngayon, yung nakikita, siguro yung kanyang findings is based on CT scan, no? CT scan or MRI, no? Or sa impression ko lang, sa impression ko lang, yung pagka-describe, baka X-ray nakuha yun, no? Kasi, kaya ko nasasabing baka X-ray, kasi we don't have all the details, no? Kasi ang nakita sa CT scan at saka MRI na hindi nakita sa X-ray yung mga disc bulges. Kasi sa X-ray ang nakita basically yung bones, no? Yung mga skeletal structure. Pero sa CT scan, lalo na sa MRI, nakita yung mga non-bony structures, particularly yung disc. Kuminsan pati yung mga nerves nakikita rin, no? Okay. Ngayon, ang tanong, no? Is it permanent total disability? Ngayon, yung degree ng disability with injury into the lumbosacral vertebrae varies, no? Yung pinakasimple ay yung disc bulges, no? Yung disc bulges, medyo bumukol yung disc, no? Bumukol yung disc, pero it may or may not press on the nerves. No? Pangalawa, no? Yung mas malala sa disc bulge, may tinatawag na disc herniation. No? Yung disc herniation, masyadong malala na yung pag-usli ng disc at naiipit na yung ugat. No? Naiipit na yung ugat, kaya nagkakaroon ng problema sa transmission ng sensory or motor function. Ano yon, no? Pagka sinasabing motor function, yung paggalaw ng, halimbawa kung sa lumbar, paggalaw ng paa. Pagka masyadong naipit, kuminsan humihina, pwedeng kanan o kaliwang paa. No? Pagka sensory naman, hindi naman nakakaramdam. Kuminsan namamanhid, pwede yung kanang paa, pwede yung kaliwang paa, depende. No? So yun yung disc herniation. Ngayon, meron pang mas malala, no? Yung disc avulsion. Yung disc avulsion na lang, napuputol na, no? Nahiwalay na yung disc. Napuputol na sa kanyang lugar na kung saan is in between the lumbar vertebrae, no? Pwedeng L3 and L4, depende kasi ang lahat ng buto ng katawan may mga pangalan, no? Ang pangalan ng lumbar, L1, L2, L3, L4, at saka L5. Pagkatapos ng sacral vertebrae na ang tawag doon, no? So yun yung mga kwan. Ngayon, yun ang sinabi ko, yung anatomical, yun pala ang nakikita kung ano ang tama sa likod, no? Ngayon, ano ang physiologic effect naman, no? Kagaya nung sinasabi ko, nanghina, halimbawa, pagka yung kanang paa ang apektado, yun ang tinatawag na radiculopathy. No? Kaya grossly, sa unang tingin, sumasakit ang likod, tapos kumakalat sa kanang paa. No? Yan ang tinatawag na low back pain with radiculopathy on the right. No? Ibig sabihin, yung nerves na papuntang right na paa, naipit na. Kaya nagkakaroon ng yung kuryente na sa papuntang kanang paa galing sa likod, no? Yung nerve na galing sa likod ay medyo na-impair na, no? Pwede ring radiculopathy to the left kung ang naipit na ugat naman nasa kaliwa, no? So ang kaliwang paa naman ang apektado. Pwede ring bilateral, no? Ibig sabihin, yung kaliwa at kanang paa pwedeng humina, pwedeng namanhid, no? Ang pinakamala na pwedeng mangyari pag na-paralyze, no? Na-paralyze, hindi na paralyzed ng both right and left leg. At hindi lang yon, ang mas malala pa doon, pwedeng apektado na rin yung pag-ihi at pagdumi. So yun ang hindi lang sa motor and sensory function or pakiramdam or lakas ng paa, kung hindi, pati yung pag-ihi at dumi, yun yung autonomic nervous system na tawag, ay apektado na rin, no? So yun yung iba-ibang grado, no? Yun ang iba-ibang grado ng
low back pain and its severity. Ngayon, kailan natin masasabi na permanent total disability? Pag umabot na ng 120 days or sabihin mo na pwedeng extend hanggang 240 days, ay tinatawag na ito na disability na. No? Kung 120 days, 240 days, hindi siya gumaling at nakahiga na lang siya, kung minsan affected yung paglakad, then we can already file for permanent total disability. No? Okay. Ngayon, no? Hindi naman common nag-apply na tayo ng permanent total disability at pinapakita natin na talagang hindi na may galaw yung paa, ay aproban kaagad ng medical officer ng SSS. No? Nag-iingat din sila, no? Para yung tama na benepisyo, yun din ang may bibigay. So, anong madalas na observation namin, no? Sa mga pinafile na gano'n, pwedeng bigyan muna siya ng 12 months or 18 months or 24 months or 36 months na partial permanent disability, no? Pagkatapos ng partial permanent. Pagkatapos ng halimbawa 3 years talagang hindi gumaling, then pwedeng mag-file ulit ng karagdagang benefit dahil hindi pa siya nakabalik sa trabaho at hindi pa siya bumalik sa kanyang earning capacity. Hindi siya kumikita, no? Ngayon, pwede nang mag-file ng permanent total disability. Ano ang difference, no? Ang partial permanent disability ay nabibilang lang kung ilang buwan. It can be 1 year or 12 months, 2 years, 24 months, or 3 years, 36 months, no? Ngayon, pagka permanent total disability na, lifetime na yan, no? Lifetime na ang compensation. No? For lifetime na ng EC. Yes. Both SSS and ECC kung na-prove natin na it is work-related. No? Yes, work-related pag EC. Yun. Pero pag not work-related sa SSS lang. Tama ba po, Do? Yes, tama. No? Kung yung claimant ay wala pang 60 years old, in short, hindi pa siya nakapag-retire, no? Pwede siyang makakuha ng SSS, Permanent Total Disability, at ECC, Permanent Total Disability. No? In short, maging dalawa ang kanyang pension. No? Wow. Dalawa ang pension sa kanyang Permanent Total Disability. No? Okay. Yan ang tinatawag na double recovery. No? Double recovery dahil isang pension galing sa SSS, isang pension galing sa ECC. Gusto kong i-distinguish yan sa double compensation. No? Ang double compensation na hindi pinapayagan, no? Ang double recovery ay pinapayagan. Ang double compensation ay hindi pinapayagan. No? So, ano ang double compensation? Magkaiba ito. No? Ang double compensation, halimbawa, nag-file ng SSS sick leave, no? Binigyan siya ng SSS ng 36 months, no? After 1 month pa lang, nag-file ulit ng permanent total disability sa SSS. So dahil meron siyang SSS sick leave na 36 months, tapos nag-file uli siya, hindi pa tapos yung 36 months ng SSS sick leave, nag-file uli siya ng SSS disability benefit. Como dalawang SSS claim, yan ang tawag na double compensation na hindi pinapayagan ng SSS. Okay? So SSS sickness, SSS disability, hindi pwedeng sabay kasi double compensation yan. Hindi pwede yan, no? Kaya anong remedy diyan? Ang remedy, mag-file ng SSS disability benefit, mag-file din ng ECC disability benefit, double recovery ang tawag diyan, papayagan yan, magkakaroon ng dalawang pension. So double recovery, okay? Double recovery, oo. I-inform ko lang po yung mga viewers natin if they want to join us dito sa live streaming natin.
Ito po, i-share ko lang po yung link where you can, ano ba? You can copy para maka-join po. Ito, i-accept ko po kayo para at least makikita namin kayo dyan na magtatanong din. Ayan. So, pwede nyo pong i-copy. Flash ko muna for the meantime. Ayan. Tapos, Doc, so, ituloy po natin yung yung topic kanina about dun sa illnesses na compensable. And ano ba yung isa? Compensable illnesses, Doc, no? Tapos na po tayo dun sa hypertension. Sorry, Ma'am Yang, bale ang natapos natin ay mga illnesses, ano? Actually, gusto ko lang ibasa, no? Kasi 30 lang naman ito. Siguro, sandali lang, ibasahin ko lang yung title. Kung ano ang nasa list of occupational and compensable diseases, no? Para may broad idea yung ating mga kasamahan, no? Ito yung mga list of occupational and compensable diseases. Number 1, cancer of the epithelial lining of the bladder. Number 2, cancer of the epitheliomatous or ulceration of the skin or of the corneal surfaces of the eye due to different toxins. Number 3, cataract produced by exposure to glare or rays from molten glass. Number 4, deafness, or ito yung tinatawag namin na noise-induced hearing loss. No? Number 5, decompression sickness. Ito yung mga deep sea diving, or yung umakyat naman ng high altitude, decompression sickness. Number 6, dermatitis due to irritants and sensitizers. Number 7, infections including TB, rabies, at iba pa, no? Anthrax, no? Number 8, ionizing radiation, yung mga X-ray. Tapos mga injuries dahil sa X-ray that results to ulceration, malignant disease of the skin or subcutaneous tissues, no? So lahat ng sakit na nakuha sa exposure sa radiation. Number 9, poisoning and its sequela. Halimbawa, ammonia poisoning, may nangyari kamakailan sa mga ice plant, no? Arsenic compound, benzene, carbon dioxide, carbon bisulfide, carbon monoxide poisoning, chlorine, at marapa. Mercury sa mga mining, no? Sulfur dioxide, no? So ito yung mga poisoning dahil sa mga iba-ibang compounds. Pneumoconiosis, no? Ito yung mga masyadong maraming alikabok. May coal miners pneumoconiosis na tawag. May silicosis, no, sa mga miners, no? Gold and silver mine. Number 11, disease caused by abnormalities in temperature and humidity. Pagka masyadong malamig, masyadong mainit, may mga sakit na nakukuha din dyan, no? Vascular disturbance in the upper extremities dahil sa mga continuous vibration, mga pneumatic tools, etc., no? Viral hepatitis, no? Sa mga medtech, halimbawa, na accidentally, may accidental prick, natusok sila ng karayom na may hepatitis, viral hepatitis sila, it's compensable, no? Poisoning by cadmium, number 14. Number 15, leukemia and lymphoma. 16, cancer of the stomach and other lymphatic blood-forming vessels, nasal cavity, and the sinuses. Number 17, cancer of the lungs, liver, and brain. Number 18, cardiovascular disease or heart attack, no? Or coronary artery disease, no? Number 19, cerebrovascular disease. Ito yung stroke na nabanggit na natin. Number 20, malaria and schistosomiasis among farm workers. Number 21, pneumonia. Number 22, hernia. 23, bronchial asthma, may tinatawag na occupational asthma. Number 24, osteoarthritis. 25, viral encephalitis. 26, peptic ulcer. 27, tuberculosis, pulmonary and extrapulmonary.
28 viral hepatitis, 29 essential hypertension, and number 30 asbestosis. No? So yan yung Madami mga pala. listahan. Actually marami, no? Madami. Ngayon, So, lahat naman ngayon ang yan is tanong, gamay nyo yan, no? ngayon Mamira ang tanong, no? Halimbawa, no? May sakit, wala dito sa listahan, no? Hindi na ba Okay. kasama, no? Hindi na ba kasama pagka wala No? sa Opo, listahan, no? tatanong ng ganyan, Doc. Ang sagot naman, no? Pwede pa rin considered occupational disease baski wala sa listahan ng 30 na sakit na ito. Basta lang may pakita ng pasyente, may pakita ng doktor na yung kanyang sakit ay nakuha pa rin sa trabaho, no? So meron tayong open-ended condition na ganon. Na in case wala dito, basta lang may pakita ng pasyente at yung kanyang doktor na merong increased risk na dahil sa trabaho, tumaas ang risk na pwedeng magkaroon ng sakit na yon, then it's also occupational and compensable. Halimbawa lang, no? COVID, halimbawa, no? Ang COVID, wala naman dito. Wala naman dito. No? Kaya lang, sa mga health workers at ibang frontliners, merong increased risk of developing COVID-19 infection, no? So it comes from the virus. And therefore, maski wala sa listahan, it can still be occupational and compensable disease, no? Okay? So yon, no? So kasama pala siya, no? Nako, doon sa sinalihan ko sa FB group na HR, I think may mga tanong about kung COVID ay kaya lang since I am not yet aware doon sa nasabi nyo. So hindi ko po, nabasa ko lang, hindi ko po sinagot na parang nakita ko lang po siya. So covered din po pala yon, no? Covered siya, actually covered, no? In fact, ang huling alam ko, no? Pagka COVID-related at na hospital, nagagamit yung kanyang PhilHealth, no? At saka maliban doon, nagagamit din ng SSS and ECC sickness benefit. Meron na ring meron na ring directive ang Department of Labor na work-related ang COVID. Basta lang may establish na yung patient is a frontliner or health personnel na na-expose sila sa mga COVID cases. No? Yeah. So, Doc, that's it for us now for the ano tawag doon, Doc? Sakit na compensable. Work-related and compensable illnesses, no? Illnesses. So, next topic po natin, it's about accident naman. Tama po ba? Kasi this one is, no, para they can differentiate. Yes, oo. Pero tandaan lang po natin, yung tulad po ng tanong po ni Sir Louie or Alvin kaya Nina, na pag yung sa 30 days, tapos pwede siyang mag-file up to doon sa sinabi ng doktor niya. Then, pag umabot more than 120 days, pwede nang mag-file for disability claim na po, Doc, no? Yes, tama. No, tama. Work-related, pwede siyang mag-claim, apply sa EC pag work-related. Pero pag sickness lang talaga sa SSS. Tama po, Doc? Yes, tama, no? Tama, no? Baka may mga katanungan. So, nire-review ko yung mga messages. Yun. So, ang dami pong nasa atin. So, mag-shout out din ako ngayon, Doc, para i-acknowledge ko din yung mga viewers natin. So, shout out kay Jerry Lianyo, kay Sir Alvin Puente, kay Louie Talabis, kay Lola Au Comics Vlog, kay Lola Au TV 525 and Pamilya Ronbel, at saka si Bai Au TV 54. Ayan. So, dumami po tayo. Yes. May ano po kayo, may mga sasabihin po kay Doc? Yeah. So, meron tayong network of doctors, no? Na pwede yung lapitan. In fact, meron ng association ng doctors specializing
in Occupational Medicine. Ito yung tinatawag na Philippine College of Occupational Medicine na meron tayong chapters nationwide, no? So, pwede rin kayong lumapit sa mga doktor na ganyan, no? Na kasamaan ko sa Philippine College of Occupational Medicine. No? Ngayon, in case lang, no? Na gusto niyang magtanong din directly sa amin ni Ma'am Mira, we'll be happy to address, no? Yung inyong mga questions at saka assistance. And if necessary, pwede rin namin kayong i-refer sa mga chapter members namin na malapit sa inyo. No? Ayan. So, para mas mabilis ang service po natin, Doc. This is our advocacy ni Doc Leo. Yes. By the way, we have, meron po kaming FB page, Payong Kapatid. If you fail to watch po ito, so pwede niyo pong panoorin ulit sa YouTube. So, yung mga hindi pa ho nakakapag-subscribe, mag-subscribe pa ho kayo para maging updated sa mga susunod naming videos ni Doc. So, hindi lang po yan. Marami din po akong mga binablog. Medyo busy lang, kaya more on kay Doc every weekend. Yan. Para makatulong. Ayan, so congratulations daw. May nagsabing congratulations. Si Sir Jerry, may tanong po yata. Ayan. Doc, pahabol si Sir Jerry Liano. Yung easy partial disability po ba ay pwedeng ma-elevate as total disability since granted po ang SSS ang total disability ko po? SSS total disability, no? Yan. Pwedeng basta work, isa lang ang condition yan pagka work-related, no? Ngayon, once na-prove na yung kanyang SSS total disability, permanent total disability, no? Pwede nang i-file din sa ECC, no? Okay. Pag work-related. Pagka work-related, that's right. Paano po malalaman pag work-related? Ayan po. Expert po dyan si Doc Leo. So, kailangan po natin yung tulong po niya. Yan. Yes. So, just give us the specifics, then we can help you classify kung work-related. No? Okay. Kasi syempre, pag pupunta sila kaagad doon, maaari pong i-reject na po ng EC yan dahil baka kulang po yung information na kailangan pong ilagay doon sa application ninyo. Ayan po. So, ano pa ho? That's it for now, Doc. Okay. Thank you. Gagawin po kayo. Thank you. Yes. Thank you. Thank you very much. No? Thank you, everybody, for watching. So okay, Ma'am Mira, thank you. Okay. Thank you. See you next week, Doc. Thank you. See you next week. Yes. Bye. Bye-bye.